gabi po sa inyong lahat. Ano? Grabe naman yung intro na yun. Ang ganda, kaya lang isa lang po yung ano. Ako ho ay graduate ng San Jose Seminary. Opo. Hindi po ako sa Holy Apostles. So, yan. So, yun lang naman. Ano? Yung iba, nagulat nga ako. Pati yung kakatanggap ko lang na award kagabi, na isama na. Ano? So, maraming salamat po sa pag-invite nyo sa akin. At si Father Roy pala, yung inyong parish priest. No? Napakaswerte ninyo. No? Nasa inyong kurang paroko. Napakabait at napakasipag. No? Suki ho ako sa mga parokya niya na nagbibigay ng recollection. No? Kaya, pero kahit ganun, pag bagong lugar, kinakabahan pa rin po ako. No? Hindi ko alam kung bakit. Pero sabi naman nila, maganda naman daw yung kinakabahan ka, no? Para hindi ka masyado maging kampante, no? So, anyway, ano ba yung, kanina nakikinig na ako, no? Sa mga tinatanong yung about hope, pag-asa, hindi ba? Kung napakahalaga ng pag-asa sa buhay. Bakit ho napakahalaga ng pag-asa? No? Kasi ho, kung walang pag-asa, hindi natin na malalaman kung may bagyo. Hindi ba? Tama naman ako, di ba? Kung walang pag-asa, paano natin malalaman kung may darating na bagyo? Kaya kailangan natin ang pag-asa. No? Anyway, inaano ko lang, pinapakalma ko lang yung sarili. Hello. Nais ko pong simulan, no, sa anong tawag dito? Isang kataga na may na sinasabi, ang nagsasama ng tapat, ano ba yun? Ang nagsasabi ng tapat ay nagsasama ng maluwag. No, kaya meron akong aaminin sa inyo. No? Actually, matagal-tagal na rin na kumontak si Marlon para magbigay ako ng recollection. No? Kaya lang ho, dahil nabanggit naman ni Tita kanina na ako ay pinanganak, buti hindi nasabi yung, yung year, no? No, June 2, no? June 2 ang birthday ko, 1971. So, ibig sabihin, ako ho ay 53 na ngayon, no? Kaya ho, nahalimutan ko na ako ay may recollection. Kagabi, nung pinapaalala sa akin ni Mary Rose, sabi ko, hindi naman napaalala sa akin nung aking doon sa office. Yun nga ako, pagka 53 ka na, no? Kaya, sabi ko, ano kaya ang ibabahagi ko sa kanila? Ano kaya ibabahagi ko sa kanila tungkol sa pag-asa, no? Tungkol sa pag-asa. Kaya siguro, sabi ko, pinili ko na lang ang ganda nung sinabi kanina. Importante ang pag-asa sa atin. Ano ibig sabihin ng pag-asa? Yung patuloy kang nagtitiwala na kahit na ano mangyari, huwag kang susuko, no? Huwag kang susuko. Tsaka ho, sabi ko kay Father Roy kanina, sa tagal na, dahil nga 25 years na ako next year, no, parang, dati ho, pag nagbibigay ako recollection, naabot ako 3 oras, no, sa daldal ko. Ngayon ho, napapagod na ako. Napapagod na ako. Kaya hindi na ho ako masyadong mahaba magbigay ng recollection. Mga 1 hour, 1.5, okay na, no? Bakit? Kasi yun nga ho, una, nagkakaedad na, no, 9 o'clock ho, humihiga na ako. Malapit-lawit na, ano. At saka sabi ko, ang na-realize ko naman in any recollection or any talk, di ba? Sa dami ng binigyan ko na ng recollection, parang minsan nag-homily lang ako. Merong isang lumapit sa akin, no. After some time, no, sinabi niya na just parang 1 or 2 lines lang doon sa sinabi ko, nagbago na yung buhay niya. 1 or 2 lines. No, parang sinabi ko lang yata noon life is short. Sabi ko doon sa homily ko, life is short. Love the people who treat you right. Forget those who don't. Life is too short to spend with people who suck the happiness out of your life. Yun lang, sa haba ng sermon ko, yun yung naalala niya dahil doon iniwan niya yung asawa niya.
Kasi yung asawa niya, ini-stress daw siya, gano'n, na parati siyang nasasaktan, no? Na dahil hindi niya malaman kung anong gagawin niya. Nung madinig niya ito, yun daw ang nagbigay sa kanya ng liwanag. Iniwan niya yung asawa niya, kaya masaya na siya ngayon. Sabi ko, wow, hindi pala kailangan ng mahabang recollection para magbago ka. Isang linya lang, kung gusto mo, pwede kang magbago. Amen? Amen? Kaya nga, alam ko din yan kasi, alam nyo naman, sa 25 years ko, kakabigay ko ng recollection, yung mga chismosa sa parokya for 25 years, sila pa rin hanggang ngayon. Bugbog na sa recollection yung mga yan, di ba? Pero ito, isang linya lang ng sinabi ko, ay sinunod agad. So kaya sabi ko, wala pala sa haba ng recollection yun. Nasa pagtanggap ng mga nakikinig. Isang linya lang, pwede kang magbago kung gusto mo. So anyway, so sige, simulan ko na. Unti-unti naman ang nawawala yung aking kaba. So, ang topic natin ngayon nga is Jubilee of Hope. Kasi next year tayo ay Year of Hope. Tapos, nakita ko doon na, kaya nga, nangarag ako kagabi. Kasi nung sinend sa akin ni Mary Rose yung invitation for this recollection, ang haba, tapos ang ganda-ganda. Noong invitation, sabi doon, it is thou a spiritual preparation for Jubilee of 2025 to reflect more meaningfully on how to the joyful anticipation of Christ's coming can inspire our journey towards renewal and reconciliation. Kung paano daw we can welcome next year with joy and anticipation. Kaya sabi ko, ang isi-share ko na lang sa inyo is about bakit ba tayo umaasa? Or why do we hope? Usually, bakit mo kinakailangan ng pag-asa? Kailan yun sa mga anong pangyayari ng buhay mo? Bakit tayo, why do we need to hope? What times in our life na kinakailangan natin ng pag-asa mostly? Palagay nyo, pag may problema, pag may mga pagsubok, Kaya yun yung gusto kong i-share sa inyo. Kasi, pag naintindihan natin kung bakit may pagsubok, mas natatanggap natin, mas nahahandle natin, mas nagkakaroon tayo ng pag-asa sa buhay. So, let me use that as a jump off sa i-share ko sa inyo, na ang mga pagsubok pala natin, we can hope because our problems and our trials may purpose pala sa buhay. May purpose pala ang mga trials natin and the problems sa buhay. That's why we can always hope na kaya nangyayari ito ay may layunin ang Diyos sa aking buhay. We just have to wait. Ano kaya iyon? Ano kaya yung dahilan na yon? So yun po. Now, 5 points lang po ito yung ibibigay ko sa inyo. So, ano ba yung mga bagay na ito? Kaya dapat wag tayo mawala ng pag-asa. First, the Lord uses our trials, problems, because He wants to direct our life. He wants to direct our life. Sabi ni Father kanina, yung aking daw recollection is updated. Ano ba ang gusto nyong update? Ang kaya ko hong i-update sa inyo ay yung nangyari sa BFF ko, si Ai de las Alas. Gusto nyo update, ha? Anyway, hindi ko na i-update yung love life niya. Yun lang sinabi niya sa akin about, kasi sabi ko nga, our trials and our problems, the Lord uses them to direct our life. At siya yung ginagamit ko, sabi, halimbawa ngayon, may pinagdadaanan naman siya. Pero alam natin, ano ba si Miss Ai? Anong klase siyang actress? Comedian. So ngayon, meron na naman siyang mga shows na pagkailangan niyang magpatawa. May mga gagawin na naman siyang mga tapings na kailangan niyang magpatawa. Sige nga, iniwan ka ng asawa mo, kaya mo magpatawa?
Di ba? Ganyan yung pinagdadaanan niya. Sabi niya, alam mo, minsan, Father, ang hirap-hirap. At kung maaralin niyo pa yung mga naging buhay niya dati, hindi comedy ho ang buhay ni Miss Ai. No? At minsan, ang gusto niya, umiyak ng umiyak ng umiyak. Pero pag sinabi ng direktor, action, anong kailangan niyang gawin? Magpatawa. Bakit? Sa isang shooting, sino ba nasusunod? Ang direktor. Same thing with our life. No? Merong direktor na nasa itaas na kahit ito yung gusto mong mangyari, siya ang masusunod. No? Kahit na minsan, yung nangyayari sa buhay mo, ang sakit-sakit na. Pero siya ang masusunod kasi may iba siyang plano para sa iyong buhay. Di ba? Halimbawa ho, ang gagamitin ko na ay ang aking sarili. Hindi ko ho gustong maging pari noon. No? Kaya pumasok ho ako ng seminaryo, tapos na ako ng college. Graduate na ho ako ng business management sa Lasal bago ho ako pumasok ng seminaryo. Ibig sabihin, dinaanan ko yung mga normal na dinaanan ninyo. Na nagka-crush, na, di ba? May mga nagustuhan. Ay, kaya sabi ko nga, gusto ko dati kasi, gusto ko maagang mag-asawa sana, tapos maraming anak, ano? Mga 10, mga gano'n, ano? Gano'n ang gusto ko dati, no? Actually, akala ko lang yun ang gusto ko, no? Kaya lang nga, merong ibang direktor ng buhay ko, no? So, kaya habang nung ako ay college, at by the way, ako ay high school pa lang, active na ho ako sa simbahan. Gawa ng ang daddy ko ay a lay minister at Knights of Columbus. Ang mami ko ay mother butler at apostolada ng panalangin. Kaya kaming lahat ho na magkakapatid ay naglingkod sa simbahan. Lahat ho kami choir. No? So medyo mga nakakakanta. Yung kapatid kong susunod sa akin, he used to be a member of the Philippine Madrigal Singers. Now he is the managing director of the MADS, na si Alfred. So dati pa ho, nagsiserve na ako sa simbahan. Kaya nung ako'y nag-college, no, meron ho akong naging kaklase na napaibig ako. Ayan. No, so ang prayer ko lang noon, sabi ko, Lord, alam mo naman, very active naman ako, nagsiserve ako sa iyo. So kung pwede, hiling naman ako. Ano? Hiling ko, sana maging kami nito. Ano? Tapos sabi ko pa doon sa ate ko, tingnan mo yung picture niya. Ano? Ganda. Ang height niya, 5'7". Ano? Ganda. Dahil who's talagang maganda at ganun katangkad, siya ho ay binibining Pilipinas winner. Ay, naka-online ba to? Hindi naman. Ay, hindi. Ayan, salamat sa Diyos. Diyos ko, baka mahalungkat ang buhay ko. Baka sila ma-update, no? Hindi ba? Ay, naka-live ba? Dito lang sa inyo. Okay, no? So, yun. So, sabi ko, Lord, sana ho ay maging kami nito, ano? No? Sinagot naman ho, no? Sinagot naman nitong babaeng ito, yung kaklase ko. Ang sakit. Sobrang sakit. Sino ho sa inyo ang nabigo na sa pag-ibig? Taas ang kamay. Isa lang? Kaming dalawa lang? Ang kapal na mukha nyo talaga? Walang nabigo? Kami lang dalawa nabigo sa pag-ibig dito? Grabe tayong dalawa lang, maniwala ka dyan sa mga yan. Ano? Anyway, kung naranasan nyo na yon, totoo pala yung pag sinabing broken-hearted, yung parang talagang hinahati yung puso mo, no? Sobrang sakit. Tapos ang matindi pa nito, 40 kami sa isang klase. Dinivide kami into 4 groups. Sa dinami-dami ng makakagrupo ko, nakagrupo ko pa sila. So kitang-kita ko pag nag-holding hands. No? Minsan pag kumakain kami, nagsusubuan. No, kaya habang kumakain kami at nakikita ko nagsusubuan sila, ako nasa isang sulok nagdadasal na lang. Sabi ko, Panginoon, mabulunan sana itong mga hinayupak na to. Kita nang may nasasaktan dito, talagang nananadya yata to mga to. No?
Well, anyway, so yun, nung time na yun, hindi ko maintindihan. Sabi ko, Lord, bakit ganon? Ito lang naman yung kahilingan ko, naglilingkod ako sa iyo, no? Sabi ko, no? Kung siya ay maganda, okay din naman ako, di ba? Ano? Kung matangkad siya, no? Matangkad din naman ako, di ba? Kung matalino siya, matangkad naman ako, di ba? No, kaya sabi ko, bakit kaya? No? Ano ang dahilan, Lord? Tinanong ko ang Panginoon, I still remember nung anong year 'yon, no? Anong year ko siya tinanong, no? 1991. Nung tinanong ko ang Panginoon, Panginoon, bakit? No? Ang tanong ko sa kanya, no? Sinagot, alam niyo ang Panginoon, sumasagot 'yan sa tanong niyo sa kanya, but not according to your time. He will answer you, but you have to wait. Sometimes it takes time for him to answer. Sumagot ba siya? Yes. He answered after 9 years. Tagal. No? So tinanong ko siya 1991. Sumagot siya March 24, year 2000. With an exact date. No? Ano nangyari nung March 24, year 2000? I was ordained a priest. Kaya pala hindi pwedeng maging kami kasi iba ang gusto ni Derek para sa akin. No? Iba pala ang gusto ng Panginoon para sa akin. No? Ito na yung update, no, na sinasabi ni Father. Dati po, pag ine-example ko yon, tapos na ako sa example na yon. May update ngayon. No? Pagka pala ikaw ay nasa ganung edad, 20, 21, sa mga 20, 21 dito and below, yung akala nyong gusto nyo, hindi pa talaga yan. Maniwala kayo sa akin. Sabi ko, nung ako'y nasa ganong edad, gusto kong mag-asawa. Eto na nga. Nung nag-40 ako, when I turned 40, minsan aalis ako. No, aalis ako. So, hindi ako nakaganito. Nakamaong lang ako, naka-t-shirt. Pagka ganun, hindi man ako napapagkamalan pare. Minsan, papagkamalan ako si John Lloyd Cruz. No, minsan, ngayon, Donnie Pangilinan. Naiinis na nga ako eh. Anyway. No? Minsan paalis ako. No? Sabi nung cook ko sa akin, Father, saan ka pupunta? Sabi niya, may mali ho sa tanong? May mali ba sa tanong niya? Wala naman, di ba? Napaka-innocenting tanong. Anong tanong lang niya, Father, hindi ko maintindihan kung bakit nagpanting yung tenga ko. Sabi ko doon sa kuko, alam mo, kaya hindi ako nag-asawa, ayokong tinatanong ako kung saan ako pupunta. Sabay alis. Nung nasa kotse na ako, sabi ko, ang OA naman nung sagot ko, tinanong lang naman ako kung saan ako pupunta. There I realized, ayoko palang pinapakialaman ako. Ayokong pinapakialaman ng lakad ko. Ayokong pinapakialaman ng gamit ko. Ayokong tinatanong ako pag nasa labas ako, saan ka na? Bakit wala ka pa? No? Alam nyo, nung ma-realize ko yun, na ayaw ko pala na ako'y pinapakialaman, sabi ko, thank you Lord, hindi mo ko pinag-asawa. Lahat ng asawa, pakialamera. Tama, mali. And you should be. Kaya nga sinasabi ko sa mga nag-asawa, huwag kayong nagagalit pag pinapakialaman kayo ng asawa nyo. Ang kapal ng mukha nyo pag nagagalit kayo. That is part of the deal. Diba nung nangako kayo sa simbahan, sabi nyo, kayong dalawa ay magiging isa. No, minsan sinermo ko to dun sa kukumpilang ko, taas ba naman ang kamay yung lalaki? Sabi nung lalaki, what about my privacy, Father? Sabi ko, ugo. Anong privacy sinasabi mo? Once you get married, you surrender your privacy to your wife. Kaya ngayong magpapakumpil ka pa lang, pag-isipan mong mabuti. Hanggat hindi ka pa kinakasal, kung ayaw mo pala yun, at ayaw mong nai-invade ang privacy mo, huwag na huwag kang magkamaling mag-asawa. Hindi ko alam kung tinuloy niya na nag-asawa siya. No?
Pero nung 20 ako, talagang, ay, gusto ko mag-asawa ako. Isipin niyo kung nag-asawa ako. Eh di sana miserable buhay ko, gaya ng ibang buhay niyo. Tama? Oh. Di ba? Diyos ko. Yung iba naman dyan, tiis-tiisa na lang. Wala na, ano pa magagawa? Kaya andyan na. Di ba? Akala ko, yun ang gusto ko. Nung 40 ako, na-realize ko, hindi ko pala gusto. Kasi nga, dapat we trust the director up there because He knows us more than we know ourselves. Yan ang tatandaan niyo parati. Mas kilala tayo. Siguro nung sinasabi ko kay Lord, Lord, gusto ko itong mapakasalan. Siguro tawa ng tawa si Lord, akala mo lang yun, mag-antay ka. Tingnan ko kung gusto mo. Ayun na nga, nung 40 ako, na-realize ko, married life is not for me. Definitely not for me. That was when I was 40 years old. Sabi ko, nung 20 ako, ilan gusto kong anak? 10. Nako, ito namang realization ito when I turned 50. So ako, kasama ko yung ibang pari ng St. Peter, punta kami ng Mindoro. Ano yun hihinto kayo sa Batangas, sasakay kayo ng Roro ba yung tawag ko doon. Tapos tatawid kayo papunta ng Mindoro. Pagdating doon, 5 araw kami, kahit naman bakasyon, nakakapagod din hindi ba? So nung pauwi kami, sabi ko ako bibili ng ticket. Pipiliin ko ay, kasi nakita ko, merong business class. So ako bibili, no? Kasi pagod ako, gusto ko matulog. So ako bumili ng business class. Pero 100 lang naman yung diferensya doon sa economy. Pero ang pagitan lang ninyo ay cortina. No? Tapos economy na. Pero doon sa business class, siguro mga 18 hanggang 20 lang kayo. Sa pagpasok naming 6 na pari doon, salamat kami lang dito. Pwede akong matulog. Noong mga 3 minutes bago umalis yung Roro, may pumasok na isang pamilya. Young couple. Yung isang anak, mga 3 taong gulang. Yung isa, bagong panganak. Hindi pa umaalis yung Roro. Yung 3 years old, gumanito na. Gigigil ako. At hindi siya tumigil ng 2 oras. Ibig sabihin, hindi ako nakatulog. Again, at that point in my life, sabi ko, thank you, Lord. Hindi mo ko pinag-asawa. At wala akong anak. Isa lang hindi ko na nga kinakaya Paano pa yung 10? Akala ko lang pala, gusto ko ng mga anak kasi ang cute-cute. Ang cute-cute. Hindi naman pala. Kaya minsan pag kumakain ako sa mga restaurant, tapos meron akong na yung sa isang katabi kong restaurant, yung mag-asawa hindi makakain kasi ang kulit ng bata. Sabi ko, buti nga sa'yo. Pinili mo yan. Hindi ba? Kanya-kanyang buhay yan. Amen? It's not for me. Definitely not for me. That's why I thank the Lord. Thank you, Lord. Kaya wag tayong nagmamadali. Kasi minsan, kaya nagkakaleche-leche buhay natin, di ba? Dahil may hindi nangyari sa buhay mo, ipipilit mo ngayon. Kaya nga hindi. Isipin nyo, kung halimbawa, hindi ako sinagot, hindi mo ako sinagot, pues hahanap ako ng iba. Ipapakita ko sa'yo na, sino nagdusa sana? Di ako din. Buti na lang, marunong akong mag-antay. Sometimes, the Lord will allow you to experience pain. Will allow you to experience trials because He directs, or perhaps we can use, He wants to redirect your life. And isn't that hope for us? Na pag merong hindi nangyari sa'yo, ako ngayon, ganun Pag meron akong gustong hindi natupad, I am still hopeful. Why? Because the Lord has something better for me. May tatalo pa ba sa hope na yon? Diba? Kaya tayo din, ganun. No? Yung mga pagsubok natin, baka paraan niya ng Panginoon to direct
or redirect your life. Baka may iba sang plano sa iyong buhay. Amen? That's the first. No? The Lord allows that to happen so that He can direct or redirect your life. Pangalawa, sometimes the Lord allows our trials and our problems because first is direct, next is because He is inspecting us. Direct, next is inspect. Madali lang ho tandaan to mga to. What do I mean when I say that the Lord allows our trials because He is inspecting us? No? Meron pong mag-ina. No? Merong isang mag-ina. Kung nadinig nyo na tong story na to, kung nadinig ninyo, magmaang-maangan na lang kayo, kunwari hindi pa nyo nadidinig. Meron ako nadinig na story tungkol doon sa yung mag-ina sila, yung babae, parang 5 years pa lang nakakasal. And again, yun na nga, nung na-realize niya na hindi pala madali ang buhay mag-asawa. So, pumunta siya sa nanay niya, nagko-complain siya. Kung hirap-hirap pala na ng buhay mag-asawa, dalawa lang yung anak ko, nahihirapan ako, ganyan-ganyan, ko-complain siya. Sabi nung nanay niya, halika anak, doon tayo sa kusina, magkwentuhan. Nadinig niyo na to? Yeah. Sabi ni nanay, sige anak, bago ka magtuloy ng kwento mo, magsalang ka muna ng 3 kalan. 3 kalan ika. So nagsalang siyang 3 kalan. Yung 3 kalan, anak, lagyan mo ng tubig. Nadinig niya na? Lagyan niya ng tubig. Pagkatapos, sindihan mo. Pero bago mo sindihan, lagyan mo muna yung unang kalan ng carrots. Yung pangalawang kalan ng itlog. Yung pangatlong kalan ng kape, ika. Sige nay. So nilagay niya. Tapos sinindihan niya na. After 30 minutes, kulong-kulo na. Kumukulo na. Habang bago kumulo yun, yung anak niya, hinaing ng mga problema niya. Sabi ni nanay, hanguin mo na anak, yung Sabi niya, para ano ba ito nay? Basta. Sabi niya, kunin mo yung carrots. Ay, yung carrots, bago niya isinalang, katigas. Diba? Ngayon, ano na nangyari sa carrots? Malambot na. Sabi niya, anak, ganyan, may mga tao na pag dumaan ang pagsubok, dumaan sa kumukulong tubig ng buhay nila, ganyan, parang carrots, nang lalambot na. Suko na ako. Ayoko na. Ganyan ka ba? Suko ka na? Nang lalambot ka na agad? 5 taon pa lang? Sabi niya. Kunin mo na yung ikalawa. Hanguin mo na yung ikalawa. Ano yung ikalawa? Itlog. Ano ho nangyari sa itlog nung pinakuluan? Pumutok. Oo nga, sobrang tagal na. Tumigas na hard-boiled na. English yun natin. Mas magandang pakinggan. Pagkaho Tagalog, parang pangit. Hard-boiled. Kaysa tumigas ang, diba? Hard-boiled na lang. Diba? Hard-boiled. So, sabi niya, anak. Sabi niya, ika. May mga tao, ganyan din. Pag dumaan sa pagsubok ng buhay, tumitigas ang puso. Galit sa mundo. Galit sa Diyos. Ganyan. Ganyan ka ba? Halimbawa, yung mga malambot, madami example yun eh. Madami example. Minsan sa parokya, ang daming ganyan. Natatandaan ko nung minsan, yung bago pa lang akong parish priest sa Immaculate Conception, doon sa Greenfield Street. Wala naman ako alam-alam sa pagiging kura paroko. Diyos ko, wala pa ako 1 taon, may isang coordinator. Piyesta pa naman. Sabi sa akin, Father, magkukwit na ako. Sabi nung coordinator. Magkukwit na ako. Sabi ko, tita, bakit naman ho? Hindi mo ba nadinig yung PPC kanina? Sabi, ano ho yun? Hindi mo nadinig? Sabi ko, ano nga ho yun? Hindi ako binanggit nung nagpasalamat. Oh my God. Hindi lang binanggit, suko na. Suko na. Ay, nako. Nung time ho na yun, dahil bagong pari lang ako, hindi ko pa alam yung kalakaran. Actually, nung bagong pari ako, napaiyak ako sa sermon kasi parang pakiramdam ko, ginawa mo ng lahat, may masasabi pa rin sila. Bagitong pari ako, kaya umiyak. Parang sobrang sama na loob ko na paiyak ako habang nagsisermon, ganon. Tapos yun na nga, dahil nagkukwit siya, abot-abot yung pakiusap ko. Sabi ko, tita,
Huwag nyo naman ho akong kabago-bago ko lang ho. No? Sana ho, huwag nyo naman akong iwan. Dahil batang-bata pa ako noon, John Lloyd ako doon. Kirengkeng din si tita. Dinadala ko sa, huwag naman, sige na nga, Father. Ay, kirengkeng din ang bruha. Kainis, di ba? Noon yun. Ngayon, alam to ng mga parishioners ko, huwag nyo kung tinatakot ng magkukwit ako, lumayas ka. Pag umalis ka, sigurado kong mas maraming papalit sa'yo na hindi kasing arte mo. Tama, mali? Tandaan natin yan. Nobody is indispensable, kahit kaming mga pare. Kaya nga napapalitan kami. Hindi ba? No? So, ayun, hindi lang nabanggit, ayaw na. Oh. Di ba? Meron naman akong kilala, ito namang parang naman. No? Last year nag-attend ako ng, first time ko umattend ng sinulog. Na? Niyaya ako sa Cebu, niyaya ako ng mga barkada ko. Tapos, meron silang kausap na sabi niya, alam mo, sayang, meron kaming friend na kung iyon, kasama natin ngayon, nasa likod mismo tayo ng Santo Niño. Sabi nung mga kaibigan ko sa akin. Bakit? Sabi niya, naku, ganun kalakas yun at kadiboto yun. Pero 3 taon na siyang hindi sumasama. Sabi ko, bakit? Kasi namatay yung anak niya. Nung mamatay yung anak niya, nagalit siya sa Santo Niño. Tumigas yung puso. Sabi ko, yayain natin. Ay, Father, ilang beses na naming niyayaya. Ayaw talaga. Galit siya. Bakit daw kinuha yung anak niya? Yun ang sabi niya. Nagets niyo? No? Tapos, yung isa naman, nakakatawa, yung isang doktorang kaibigan ko, si Dr. Dale. Pinagkwentuhan lang namin to ng isang araw. May pumunta sa kanya na isang, kumalaan kung judge yun or No? She's 68 years old. Pumunta sa kanya, nagpatingin kasi may bukol. After nung biopsy, pinatawag ni doktora, sinabi ngayon sa kanya, kay judge na, it is cancerous. No? Stage 3. Naku, nagalit daw, nagwala. Sabi niya, bakit ganyan ang Panginoon? Sabi niya, wala akong inaargabyadong tao. Gumaganon daw siya. Wala akong inaargabyadong tao. No, parati ako nagsisimba tuwing linggo. Bakit akong binigyan niya ng ganito? Medyo si doktora, din yun? Direct to the point magsalita. Sabi niya daw kay judge, Judge, ilang taong ka na? 68? Ngayon ka lang nagka-cancer, nagre-reklamo ka? Hindi ka nagpasalamat na day 1 ng buhay mo hanggang 67 years old, wala kang cancer? Ngayon 68 ka na meron kang nakita ganyan, nagre-reklamo ka? Alam mo, judge, pumunta ka dun sa cancer ward doon sa PGH. Makikita mo yung mga bata, 10, 9 years old, may cancer pero naglalaro, nakangiti. Nagulat daw yung judge, napagalitan niya. Oo nga naman. Di ba? Nagkaroon siya ng cancer ng 68 years old, nalimutan niya that she was blessed for 67 years na malusog siya. Ang nakita niya, yung unang taon, na sabi pa nga ni doktora, Father, yung cancer nga niya, kaya ko pang gamutin pero naggagagano na siya. Hindi ko naman din malaan. Sabi ko, natural naman to. Kung hindi siya paano siya mamamatay? Gusto ba niya habang buhay siya narito sa mundo? Di ba? Tama. Di ba? Kasi alam nyo, sa buhay natin, lahat tayo mamamatay. Amen? At malamang sa hindi, 2 klase lang ikakamatay natin. Either magkasakit ka or maaksidente ka. Anong mas gusto nyo? Yun lang, wala na iba. Mag-isip kayong ibang uri ng kamatayan. Ha? Sige, kahit yung nakatulog na hindi na nagising, may nangyari yun sa loob niya nang hindi na lang natin alam. May sakit yun na hindi na-detect, kaya namatay habang tulog.
Dalawang uri lang kamatayan natin. No, either magkasakit ka or maaksidente ka. Sinong gustong maaksidente? Taas ang kamay. Kakatakot lalo yun. Di ba? At least pag nagkasakit ka, sabi nga nila, yung cancer daw actually is a blessing. Why? Because you are able to prepare for your time. Dahil medyo matagal-tagal, may mga ginagawa sa'yo, yung time na yon, nape-prepare mo yung sarili mo sa pagbalik mo sa Panginoon. No? Pero merong mga ganon. Pag may nangyaring ganyan, tumitigas ang kalooban. Tapos sabi nung nanay, hanguin mo na yung pangatlo, ika. Ano yung pangatlo? Kape. Aba, pagbukas pa lang ng anak, ay ang pakabango ng kape. Sabi ni nanay, pero anak, meron din namang mga tao, yung tunay na nagtitiwala, who hope, again, hope ulit, who hope in the Lord, pag may pagsubok, parang kape, lalong tumatapang, lalong bumabango. Nasaan ka dun sa tatlo, anak? Nasaan ho kayo? Sana tayong lahat parang kape. Mentas may pagsubok, lalong tumatapang, lalong bumabango. Sabi ka, siguro sabihin nyo, baka nasasabi mo lang yan, Father, kasi wala kang pagsubok. Naku, kung malaan lang ho ninyo. Ito parati ko na. 2014 po, nung mamatay yung panganay kong kapatid, si Ate Tetet, 2014, October of 2014. April of 2015, mami ko. September of 2016, daddy ko. Sunod-sunod ho na taon, no? Na may kinuha sa akin ang Panginoon, no? Ang hirap po. Umabot sa puntong parang wala ka ng emosyon. Sipin mo, kamamatay nung ate mo, hindi ka pa nakaka-recover na matay yung nanay mo. Again, hindi ka pa nakaka-recover na matay yung tatay mo. Ang hirap po. Kasi lalo kami mga pare, we are very close to our parents. No? Lalo, ang mami ko, no, isipin nyo, I miss my mom, no, more when I get sick. Kasi pag nagkakasakit ako, pag malaman ng mama, nilalagnat ako, malaman ng mami ko, naku, takbo na yan ng parokya. Pupunasan ako ng mainit na tubig na may alcohol. Yan, di ba? Ang sarap-sarap sa kaginhawa. Wala na ho siya ngayon. Kaya wala nang gumagawa sa akin nun. No? Ang hirap kaya abutin ang likod ko pag nagpupunas ako. Pero si mami, nagagawa niya, hindi ko naman ho pwede pagawa yun sa mother butler. Di ba ho? Kasi syempre, pag pinunasan ako, wala akong damit. Amen? Naku ho, maniwala kayo. Hindi lang ho halata. Tingnan nyo ako mabuti. Nakadamit akong ganito. Amen? Kita nyo? Ganyan? Sa loob ho nito, ang katawang nasa loob ay parang si Derek Ramsey. Siyempre, hindi nyo kita. Amen? Isipin nyo, kung ang magpupuna sa akin ay mother butler, baka dala-dala niya yung mainit na tubig, ganito itsura niya. Nanginginig ang kalamnan. Kaya ang pwede lang talaga magpuna sa akin ng walang malisya ay ang aking ina. Sasabihin pa nga nun, huwag ka na maarte dyan, nakita ko ng lahat yan. Ganun pa ang mami. Tama? Ganun naman mga nanay. Imagine niyo nung mawala siya. Diba? Pero sasabihin ko sa parokya, wala tayong misa, nalulungkot ako. Life must go on. Kahit nahirapan ako, pero alam nyo, God uses people to inspire you and make you strong. Ganun yung pakiramdam ko. Hinang-hina ako. Bigla akong pagbukas ko ng TV, napanood ko, ini-interview ni Jessica Soho, si Mrs. Lori Laigo. Kilala niyo ba si Mrs. Lori Laigo? Anong storya ng buhay niya? Meron siyang 3 anak na lalaki. Si Hisham, nakalimutan ko yung 2 pangalan. Yung unang anak niya, namatay because of liver cancer. After 3 years, yung susunod na anak niya, namatay uli because of liver cancer. So, 2 na, no? Isa na lang, si Hisham na lang. In-interview siya ni nung time na yon, buhay pa si Hisham, nasa Singapore, nagpapagamot.
Sabi ni Jessica Soho, kung meron ho kayong kahilingan sa Diyos, ano yun? Sabi ni Mrs. Go, sabi niya, kung papahintulot ng Panginoon, sana ibalato niya na sa akin yung bunso. Tutal, nandun naman na yung dalawa ko. Sabi niya, yun yung sabi niya. But siguro that time, it was around February, March. Come November, namatay din yung bunso. So wala na siyang anak. In-interview uli ni Jessica Soho. Sabi niya, ito yung sagot niya sa pinagdaanan niya. Tinakukayanin niyo. Sabi niya, I have no right to question God. But I am hopeful. Again, hope. I am hopeful. Someday, I will meet my sons again. And there will be smile in our faces. My God, 3 anak mo kinuha lahat sa'yo. Tapos yun ang sasabihin mo. Sino ako ngayon para magreklamo? Ang kinuha sa akin, ate, mami, daddy, kung tutuusin, masakit, pero that's the normal course of life. Mauuna ang magulang mo. Siya ang kinuha, 3 anak. Tapos ang isasabihin niya, no, I have no right to question God. But I am hopeful someday I will meet my sons again and we will be smiling again. Ikaw, ano ang kinuha sa'yo na nagmamarakulyo ka ng gusto? Labang ka kay Mrs. Go? Ang problema mo lang, di ka binayaran ng utang worth 30,000, nagkakaganyan ka. Galit na galit ka doon sa, eto, anak ang kinuha. 3, hindi 1. Kaya nga minsan no? Minsan, atin-atin na lang to, no? Pag naiinis ako, pagka yung may mga, meron ako isang parishioner, no? Atin-atin lang to. No? Iyak-iyak. Iyak-iyak siya. Hindi pa rin ako makamumon. Sabi ko, bakit ano yung pagkamatay ho ng asawa ko? Sabi ko, ganyan ho talaga, tita. Sabi ko, ganun. Siyempre, masakit ho talaga mawala ng asawa, lalo na kung kamamatay lang. Kailan ho ba siya namatay? 5 years ago. 5 years na, ganyan pa itsura mo sa isip-isip ko. Pero hindi ko naman sinabi yun, siyempre. Diba? Hindi ko naman sinabi yun. Pero parang, hello, ito ang nawala sa kanya. Puro yung nawala sa akin at nawala kay Mrs. Go, mga taong hindi pwedeng palitan. Amen? Pwede bang palitan yung ate ko? Pwedeng palitan yung mami ko? Pwedeng palitan yung daddy ko? Pwede bang palitan yung 3 anak ni Mrs. Go? Pwede bang palitan ng asawa? Yes naman! Yung iba nga buhay pa, pinapalitan No. Tama, mali. Tapos 5 taon hindi makamove on. Wala na. Pinili mo talagang maging miserable yung buhay mo. Life is always a choice. You can always choose to be happy. Tatandaan nyo yan. Kaya kung malungkot ka ngayon sa buhay mo, it is your fault. You have chosen to be sad and lonely. When you can always choose to be, amen. No? Kahit namatayan ako ng 3. Gusto ko ba, hindi pa nga ako natapos dun 2020, my other sister died of cancer. No? Namatay din yung isang ate ko sa cancer naman. Well, anyway, so sometimes, the Lord uses our trials and our problems to inspect us. Lalo tayo mga naglilingkod sa simbahan. Ang tagal na natin, lumago ka na ba? O konting pagsubok din, reklamo ka. Diyos ko, hindi ako makapaniwala na, again, atin-atin lang to. Ha? Diyos ko, nung kabago-bago ko sa, nung bago kong lipat doon sa, yung unang first parish where I became parish priest. Diyos ko, mga unang buwan ko pa lang, nag-meeting yung mother butler. Maniwala ho kayo, 2 mother butler, isang 65 years old, isang 71, nagsigawan sa harap ko. Alam nyo, again, during that time,
wala akong masabi, parang nanginginig ako. Kasi bagong kura paroko nga ako, hindi ko alam anong gagawin ko. Dalawang matandang malapit ng mamatay, nag-aaway sa tapat ko. Hindi ko alam anong pinag-aawayan nila. No? Napaluha na lang ako. Tapos sabi nung isa, hindi pa kayo nahihiya, ang bata-bata niya, nung nag-aaway kayo. Sabing ganun. Buruin mo. Di ba? Parang, ano nangyari? Di ba? Anong pinag-aawayan? Tanda-tanda na, papatayin at lahat, ganyan pa. Kako? Ano? Dapat yan, lalo ka naging mapagpatawad na, naging maunawain ka na, sa tagal mo naglilingkod sa simbahan. Hindi ba? Ito, paglipat ko sa St. Peter, ito, nandun pa ako, kaya lalong huwag kayong maingay. Dalawa namang CWL. Diyos mio. Alam nyo, minsan, katotoo, ang hirap po pag yung parokya mo, medyo yung mga nagsiserve, mga titulado. Kasi ho, nung nandun ako sa Kamarin, yung parokya na ang hirap-hirap ng mga tao, pag nag-away sila, ayusin nyo yan, mamaya okay na sila. Yung mga nag-aaway, yung kinukwento ko sa inyo, na secret lang natin, no? Isa hong parang profesora na doctorate, isang abogado. Kaya parang hindi niya kilala kung sino yung... Pareha silang dalawa. Hanggang ngayon, no, hindi pa nag-uusang. Kakalungkot, di ba? No? Kakalungkot. Na ganun sa edad nilang ganun. Di ba supposed to be, hindi ba? Pinatatag ka na ng paglilingkod mo sa Panginoon. Ako nga ho eh. No? Nabi ko nga sa inyo, nung bagong pari ako, konting intriga, affected ako. Konting intriga. Diyos ko, narong na-intriga ako na nag-eyeliner daw ako kasi maitim ho yung mata ko. Sabi na ko, yung paring yan, ika nagme-makeup. Tingnan nyo yung mata, may eyeshadow. Aha. Di ba maitim? Eh talaga ho, maliit pa ako, maitim na ho ang mata ko. No? Dahil sa akin, sabi nila, napapagkamalan akong Bombay, gano'n. Ako, yung pa yung dati affected ako, no? Kaya dati, sabi ko, paano ko babawasan to? So nagpabili pa akong concealer, dinalagyan ko pa gano'n. Oh. Ngayon, no? Ay, sabihin niyo kung anong gusto ninyo. No? Ngayon ho, after experiencing 4 deaths in my family, na naranasan ko ng masaktan ng todo, maliliit na intriga, ang sinasabi ko, yan lang, you expect me to react? No way. Samantalang dati, mga ganun, affected na, anong gagawin ko? Naku, hindi na. Tsaka natuto na ho ako. No? Nung minsan, ngayon, pagka may mga nambibwisit ho sa akin sa parokya, hindi na ako pumapatol. Di ba? I just pray for them. That's the best way that we can do. You pray for them. May mga nambibwisit sa akin, pinagdasal ko, Lord, hindi ko na ho siya kinakaya. Please, kunin mo na. Awa ng Diyos, kinukuha naman. Totoo. Sasabihin ko ngayon kay Father Roy mamaya eh. Pero mukha naman kababait ninyo. Just in case lang may buwisit. No, sabihin mo kay Lord, ayaw mo na si-stress yung pari mo. Kaya yun ang si-stress sa akin, Lord, kunin mo na. No? Effective ho, promise. Kaya tuturo ko uli siya kay Father Roy. Baka nakalimutan niya na eh. No? Nako. No? Kaya lang baka maubos kayo. Hindi, alam nyo, hindi, ang sinasabi ko naman, hindi naman mama. For example, yung sa dati kong parokya, yung isa talaga pinipestyo niya yung buhay ko. Sabi ko, Lord, hindi ko kinakaya to. Please remove this person from my life. Akalain nyo, blessing in disguise nga sa kanya yung prayer ko eh. Akalain nyo yung natanggap yung yung immigrant status niya, nag-Amerika, hanggang ngayon hindi bumabalik. Blessing sa kanya yung prayer ko, aba. Hindi ba? Hindi ko naman sinabing alisin sa akin na mamatay. Basta ayoko lang siya sa buhay ko. Ayun, nasa Amerika ngayon. Hindi ba? Pray. No, magdasal ka. So, tayo, no, sana nandun tayo. Sometimes the Lord allows our trials and our problems because He is inspecting us. Lumago na ba itong anak kong ito? No? Bilang isang Kristiyano. Okay? Number 3. Sometimes, God uses our trials and our problems. Ano yung una? Direct. Susunod?
inspect. Number 3, sometimes the Lord uses our trials and our problems to correct us. Para itama tayo ng Panginoon. At pagka itinama tayo, again, there is new hope for you. Pag nakinig ka. Ang halimbawa po, si daddy po, yung daddy ko, used to smoke. He started smoking early. Mga 18 pa lang, nag-smoke na siya. No? When he was working, nagtrabaho siya sa Saatchi and Saatchi Advertising. No, accountant, no, basta ganyan yung trabaho niya. So, yung sigarilyo noon, ano pa, Blue Seal. Nung time na yon, nabibili mo sa Dao. Sa Dao pa bumibili yung uncle ko. O kaya, nakatira ho ako sa Makati, doon ho ako lumaki sa cash and carry. Walking distance sa amin ang cash and carry. But when he was 38 years old, si daddy, inubo ng inubo. Ubo ng ubo. Ubo. 38 siya. Sabi nung doktor, pag hindi siya tumigil, he's giving him just another 5 years. It will lead into emphysema something and eventually cancer of the lungs. Nung sinabi yun sa kanya ng doktor, kinabukasan, tumigil siya ng sigarilyo. At nakakatuwa nga, ganun pala pag tumitigil ka ng sigarilyo, ayaw na ayaw mo ng amoy naman ng usok. Kaya walang natuto sa aming manigarilyo. Kasi makaamoy lang siya ng konting usok, nagagalit. Ano? So tumigil siya ng pagsisigarilyo. No? So ibig sabihin, nung inubo siya, suffering yon, tama? Ubo ng ubo, that's suffering. But it was the Lord already correcting him. Gets nyo? Kino-correct na siya. Buti na lang nakinig si daddy. Kasi kung hindi siya nakinig, ilang taon ang binibigay ng doktor? 5 years. Kung hindi siya tumigil, 38 plus 5. Ibig sabihin, 43, wala na kaming tatay. Buti na lang nakinig siya. When he died in 2016, he was already 71. Napakalayo nun sa 43. Amen? Pero kasi, nakinig siya. Kaya yung mga nararamdaman natin, the Lord is already correcting us. Kaya lang, marami sa atin, sadyang matigas ang ulo. Alam ng diabetic, konti lang naman, leche plan, titikmang ko lang. Diabetic na. May gamot naman. Halimbawa, i-challenge ko kayo ngayon. When I turned 50, I stopped eating rice. Sino dito ang mga 50 pataas na kung makakain ng kanin? Wagas pa rin. Pero ang prayer kay Lord, Lord, I want to be healthy. Tama? Pray ng pray, gusto maging healthy. Pero walang nababago sa lifestyle. Ang kinakain ko ngayong quinoa, I don't know if you've heard. No? Eto pa, another challenge for you. Since last January, I stopped eating meat. Ala. Kaya nyo? Kaya nyo? Kasi gusto ko maging healthy eh. So kailangan baguhin ko ang aking lifestyle. Di ba? Kailangan baguhin ko yung lifestyle ko. No? At doon ko nga na-realize, sabi ko, you can still enjoy life pala, even if you are healthy. Naku, na-enjoy ko ngayon yung mga, kasi ang nangyayari pala, pagka kumakain ka ng meat, talagang halimbawa sa mga eat all you can, no? Pagdating mo doon, hinahanap mo na kagad yung balat ng lechon, yung steak, ganyan. Pagka pala inalis mo yung meat sa buhay mo, pagdating mo doon, talagang ang nakikita mo yung mga fish and vegetables na ang sasarap din. And very fulfilling din. No? Kaya lang dati hindi mo napapansin kasi nga, kain ka ng karne. Diba? So yung mga nararamdaman natin, that is the way the Lord is correcting us. Kino-correct the signs that happen into our life. Minsan matigas lang talaga ulo natin. Halimbawa, no? Nung minsan, magkukumpil ako, hindi naman ako yung magkakasal dito sa mga kukumpilang ko.
No? Kaya sinabi ko na lahat ng pwede nilang, hindi ko masasabi lahat, pero yung mga pwede nilang danasin in case kinasal na sila. Sabi ko, siguraduhin nyo, alam nyo yung pinapasok nyo, sinare ko yung kanina. Hindi porke yan ang gusto mo ngayon, yan pa rin ang gusto mo in the future, ganyan-ganyan. Isa ko sa sinabi ko ay eto. Sabi ko, baka mamaya, kaya ka mag-aasawa. Kasi nahuli mo yung syota mo na merong iba, kaya ka pa kakasalan, yun ang dahilan para ipakita sa'yo na ikaw ang mahal niya. Sabi kong gano'n. Ay, wag ka magpapakasal. Sabi kong gano'n. Yun ang sinabi ko. Tapos na ako magkumpil. Pagkatapos ng kumpil, yung isang babae, sabi, Father, can I talk to you? Ay, bakit iha? Pwede ho doon tayo sa likod. Pumasok pa kami sa may sacristy. Sabi ko, bakit iha? Bakit? Tinamaan ho ako doon sa sinabi niyo kanina. Sabi ko, bakit? Yun ho, mapapangasawa ko 3 times ko na ho nahuli na nag-cheat. Kaya nga ho kami magpapakasal to prove to me na ako yung mahal niya. Father, itutuloy ko pa ba? Tanga, ako pa tinanong. Sabi ko sa kanya, ewan ko sa'yo. Pero ako sa pagkalam ko, once a cheater, always yung mga sumagot, naranasan yun. Hindi. Di ba? Yung sasabihin sa'yo, nagbago? Oo, nagbago. Nagbago ng style para hindi mo mahuli. Hindi ko alam kung tinuloy pa rin niya. Pero the mere fact na nahuli niya, isn't that the Lord correcting her and telling her that is not the man for you? Pero marami sa atin ganun. Ipagpipilitan mo pa rin. Nahuli na nga. Pwede namang hindi mo nahuli di ba? Pero bakit pinahuli sa'yo ni Lord? Kinokorek ka, anak, hindi para sa'yo yan. Pero hindi, mahal ko siya di magdusa ka. Pinili mo yan Kaya nga, di ba, yung sa kinukwento ko sa inyo kanina, yung ilang pananalita ko became the correction for this woman. Nung sinabi ko lang, sinabi ko lang ano ba yung sinabi ko? Sabi ko lang, life is short. Love the people who treat you right. Forget those who don't. Life is too short to spend with people who suck the happiness out of your life. Bukas, iniwanan ng asawa. Kasi marami hong babae, kaya nasasaktan, syunga-syunga. Ay, hindi ho, tanga-tanga. Tandaan niyo yan. Hindi ako naniniwala. Wala na kong martir ngayon. Marami lang syunga-syunga. Na tinitiis. Ikaw bahala. You only have one life and you want your life to be miserable? It's your choice. Parati kang may choice. Di ba? Yung isang example ko dyan, yung aking cook ngayon, pinsan ko din, third cousin ko, Diyos ko, for the longest time, niloloko siya nung asawa niya. Nagpunta ng Saudi, may ibang babae doon. Again, atin-atin na lang to. Hindi kayo maniniwala, ang tatapang na ng kabit ngayon. Grabe, tinawagan siya from Saudi kasi tinawag siya pa yung pinagmumura. Hindi ka na mahal nitong asawa mo, alam mo ba? Ganon. Itong tanga kong pinsan, tiis-tiis. Kasi siguro, walang nadidinig na ibang perspective. Walang nadidinig na ibang advice. Nung napunta sa akin. Pero ang tagal din, Diyos ko. Nandun ako sa Fatima, ganyan, iiyak ngayon. Sasabihin pa niya, kasi iiyak siya. Sasabihin pa niya, ayoko na talaga, ayoko na, Father, ayoko na. This is a new Angie, no more. Gumagano-ganon pa. Tapos after 3 days, nadidinig ko sa kwarto niya, na naman, parang kinikiliti yung singin. Sino kausap mo? Asawa ka. Buisit. Kagigil. Itong huli, ito na. Nitong 2022. Takbo sa akin, alas 10 ng gabi. Alas 10 ng gabi. Father, uuwi ako ng late. Bakit?
Na-disgrasya ko yung asawa ko, nahulog sa motor. Sa isip-isip ko, probinsya, Leyte, alas 10 nasa labas pa? Ang alam ko sa probinsya, alas 7, tulog na mga tao. No? Uuwi ko. O di, umuwi ka ako. No? Eh dahil biglaan, gusto agad, uuwi kinabukasan. Balik sa akin kinabukasan ng umaga, Father, 11,000 yung pamasahe. Eh, bayaran mo, ikaw uuwi, ako ba uuwi? Kasi pag oras nilang umuwi, ako nagbabayad. Eh ito, biglaan di ba? Eh siya gumastos. Oh. Sabi niya, tapos nung sinabi niya dun sa hindi na lang daw siya uuwi. Papadala na lang yung yung pera, no? After 2 days, lumapit sa akin, nagngangawa. Oh, kasi ang nasa isip ko na, kaya ito na aksidente, may kasamang babae. Kasi baka lasing o ano. Ang galing ko, may pagkamadam auring ako eh. True enough, yung isang kaibigan niya hindi na kinaya. Nung maaksidente, kasama yung babae. O sabi ko, sige pa rin. No? Ang dami ng sign sa'yo ni Lord. No? Yung pala, meron siyang hindi kinuwento sa akin. Bago nangyari yun nung 2022 July. Nung January 2022, eto nangyari. Nasa, Leyte, pupunta ng Maynila. Sabi ko, sige, dahil pupunta siya ng Maynila, may treat ako sa inyong dalawa. Ano yun, Father? I-check-in ko kayo sa Seda. Overnight kayo doon. Mag-second honeymoon kayo. Ha? Nakakatawa. Nakakatawa nung di dumating, umalis na sila, alis na, biglang nahuli yung package. Ay, ba't ko ba kinukwento pa? Pagdating nung package, sabi para kay Angelica, yung sa pinsan ko, pagkita ko mga 90s na nabalak niyang gamitin, nahuli. No? Anyway, nung kinabukasan na, nung umuwi na sila, sabi ko, ang nangyari, Day? Niloloko siya, kumusta? Niloloko ko, Father, wala ako. No? Bakit? Wala ako. Sabi niya ganyan. So, noong time na yun, sabi niya, wala lang. Nung July na, kinuwento niya na sa akin ngayon. Nung palang January, kaya walang nangyari. Nung gabi, ang lakas ng ulan sa Leyte. Sa Maynila, walang kaulan-ulan. Nag-text si Loco sa kanya na send. Ang sabi, Mami, hindi naman Mami tawag sa kanya. Mami, lumikas na kayo. Isama nyo si nanay. Kasi tumataas na ang tubig, baka abutin yung bahay nyo. Hindi naman umuulan sa Maynila. Ibig ang liwaliwanag, hindi para sa kanya yung text. That was the night before he arrived nung sa papunta. So ibig sabihin, the whole time na nasa Seda sila, yun yung nasa isip niya. Paano may mangyayari? Niloloko ko nung asawa. Pero imagine niyo, January yun, natiis pa rin niya hanggang July. Na miserable yung buhay niya. Finally, nung July, nag-decide na siya, ayoko na. Alam niyo ngayon, super bumata. Ang saya-saya niya na. She doesn't even care. No? Ang Timano, kaya yung pumunta ng Maynila, kasi ang sabi ng asawa niya, patigilin na daw sa pag-aaral yung 2 anak niya. Ayaw niyang sumuko. Kaya tinext ako, Father, pwede bang dyan ako? No? Balik ako, punta ako dyan. Ayoko hong tumigil. Yung anak niya, parehas nakagraduate na ngayon. Yung isang anak, kagagraduate last June, hindi kayo maniniwala, sobrang talino, nagsimula ng trabaho, ang starting pay, 60,000. Di ba? Ilang beses siyang sinubukang i-correct ng Panginoon. Kasi gusto ni Lord, masaya siya. No? Mali yung pag-iisip ninyo na ito siguro ang gusto ng Diyos para, ano ba naman klaseng Diyos yun? Gusto nagdudusa ka? Tama? Ang gusto ng Diyos, masaya tayo. Amen? Ano klaseng Diyos na, nagdudusa siya. Klaseng Diyos yun. Gusto niya, masaya ka. Kaya nagbibigay siya sa iyo ng mga signs. Kaya lang, tayo ang matigas ang ulo. Gusto natin, tayo ang masusunod. Number 4, sometimes the Lord uses our trials and our problems to protect us. So ano na? Direct, inspect, correct, protect us. No? Alam niyo, yung isang kinukwento ko dito, no, yung
Yung to protect us, it is what we call blessing in disguise. Meron daw po isang lalaki, na baka nadinig nyo na rin to, yung kanyang pinasakyang barko, nalubog, nakaligtas siya, siya lang yung nakaligtas. Napadpad siya sa isang island na walang katao-tao. So, araw-araw nagpe-pray siya na sana ma-rescue na siya. Walang dumadating, inabot na siya ng halos 5 buwan doon. So, paano siya nabubuhay? Kung naghahanap siya ng mga prutas, yung isdang nahuhuli niya, yung kinakain niya. Meron na siyang tinutulugan, gawa sa mga dahon ng niyog. No? Meron na siyang parang makeshift doon na bahay. No? Tapos biglang minsan, habang naghahanap siya ng pagkain, pagbalik niya, nasusunog yung kanyang tirahan. No? Punta siya sa dagat, pinapatay niya, but it was too late. Natupok yung kanyang tinitirhan. Galit na galit siya sa Diyos. Sabi niya sa Diyos, ang tagal ko na nagdadasal sa iyo na maligtas ako dito, pero wala kang pinapadala. Ngayon, itong aking sinisilungan pag mainit at umuulan, kinuha mo pa. Iyak siya ng iyak. Hanggang sa kakaiyak niya, nakatulog siya. After 2 hours, nagising siya, may maingay. Ay, paggising niya, may dumadating mga speedboat. Ando na yung mga rescue team. Ay, takbo niya na yun. Ako, thank you. Sabi niya, paano niyo nalaman na may tao dito? Sabi nung rescue, Sir, nakita po namin yung ginawa niyong smoke signal. Di ba nagagalit siya sa Diyos? Bakit sinunog daw yung bahay niya? Yung pala, yung inaakala niyang pangit na nangyari sa kanya, it will already save him and protect him finally. No? That fire gave him hope. Ganon din tayo. Minsan, may mga blessing in disguise sa atin. No? Na hindi ako sinagot, that's a big blessing in disguise for me. No? Kaya parati, no? Halimbawa, no, ito yung isang kwento pa. Meron hong mag-ama na nakatira sila sa isang baryo. Doon sa baryo na yon, ang kinabubuhay nila ay pag-aalaga ng kabayo. Pag mas marami kang kabayo, mas mayaman ka. That time, ang pinakamaraming kabayo ay 6. Yun yung pinakamayaman. Itong mag-ama na to, binata, 19 years old, tsaka yung tatay niya, silang dalawa lang sa buhay, iisa kabayo nila. No? Iisa kabayo nila. Tapos, nung natutulog pa sila, paggising nila, nakawala sa kwadra yung kabayo nila. Nawala pa. Iisa na nga. So, yung mga kapitbahay, takbo doon sa bahay nila. Ano ba naman yan? Iisa na lang yung kabayo ninyo, nawala pa. Bad luck yan. Sabi nila doon sa tatay. Sabi naman ng tatay, oy, bad luck o good luck? Who knows? Sabi ng tatay. Tapos after 3 days, natutulog yung mag-ama, nadinig nila may maingay na dumadating. Aba, nakita nila yung kabayo nila dumadating. May nadagit na 10 kabayo. Biglang-bigla ilan na kabayo nila? 11 na. Sila na ang pinaka-mayaman. Naku, takbo na naman yung mga kapitbahay. Sabi, naku naman, grabe kayo na pinakamayaman na ngayon. Good luck yan sa inyo. Sabi na naman ng tatay, good luck? Bad luck? Who knows? Sabi ng tatay. Kung yung mga kabayong ang nadagit ng kabayo nila, kung saan-saan lang nakuha, most of the horses are wild horses. So yung anak niya, isa-isang tinitame yung mga kabayo, sinasakyan. Yung isang kabayo, sobrang wild. Pagsakay niya, bumalikwas, tumilapon yung anak niya. Pagbagsak, nauna yung ganito, bali ang dito hanggang paong paa. So dinala sa ospital, kinailangang isimento mula dito hanggang paa. Di punta na naman yung mga kapitbahay. Ano ba naman yan? Iisa lang yung anak mo na balda pa. Bad luck talaga sa inyo yan. Sabi na naman ni tatay, bad luck? Good luck? Who knows? Aba, habang nakasimento yung paa ng anak niya, biglang after 2 days, may dumating na 2 truck ng army. Walang laman. Tanging yung general at yung major, sila na nagmamaneho. Pumunta sa baryo nila. Sabi nung general, lahat ho ng sundalong pinadala natin sa gera, namatay na. Kailangan ho nating magpadala ngayon doon ng ilalaban na walang kasiguraduhan ng pagbalik. Palabasin ho lahat ng anak niyong binata. Ipipili at pipili kami ng ipapadala sa gera.
Ay, di lahat ng binata nakapila. Kasama yung anak nung ano. Ikaw, sakay. Naku, yung mga magulang. Ikaw ba yung anak mo papupuntahin sa gera? Eh, di, anak ka. Nag-iiyakan yung mga nanay at tatay. Pagdating doon sa may simento. Sabi, ano nangyari dyan? Nahulog ho ako sa kabayo. Eh, gano'ng katagal pa yan? After 6 months ho, bago tatanggalin. Tapos, after mga 3 years daw ho yung rehab. Ay, hindi ka pwede sumama. Maiwan ka dyan. Habang nag-iiyakan yung mga magulang, no? Sabi nila dun sa tatay, ang swerte mo naman. Nandiyan pa yung anak mo. Good luck sa inyo yan. Sabi na naman ni tatay, bad luck, good luck. Who knows? Only God knows. Yung nangyayari sa atin, hindi natin alam. We just have to wait and hope. Amen? And finally, no, direct, inspect, correct, protect. Next is perfect. Sometimes our trials and our problems, no, becomes the way that the Lord will perfect us. You should know, pag binasa niyo ang buhay ng mga santo, grabe ho ang mga pinagdaanan nila. Kaya nga, di ba si Santa Teresa ng Avila, sabi niya, bakit naman ganito ang suffering ko? Grabe naman to. Sabi daw ni Jesus sa kanya, but Teresa, that's the way I treat my friends. Sabi daw niya, but Teresa, ganyan ko tratuhin ang mga kaibigan ko. Sabi daw ni Santa Teresa, kaya pala ko konti kaibigan mo. Grabe ang mga pinagdadaanan ng mga santo. No? Because they are being perfected by the Lord. No? Parang pinalalago sila, pinamamature ang kanilang spirituality. No? Kaya nga, sometimes our sicknesses can speed up our spiritual maturity. No? Halimbawa ho, di ba? Ito yung pang last kwento na lang. Sabi, namatay ate ko 2014, mami 2015, daddy 2016. 3 taon, sunod-sunod. 2020, another sister of mine. E di syempre, grabe na yung 2021, nagka-COVID po ako ng Delta. So imaginein mo, may background ka nang namatay ng 2014, 2015, 2016, may namatay ng 2020, may COVID ako ng 2021. Takot na takot ho ako. Akala ko, ano to? Sunod-sunod ulit. Araw-araw ho, umiiyak ako sa Diyos. Sino hong na-COVID na dito? Taas ang kamay. Yung iba hindi pa, sayang naman. Joke, ano? So, ang lagnat ko ho, 39.8 for 7 days. Hindi bumababa. No? Pero sabi ko nga, na-relate ko ngayon, may update agad. Na-relate ko siya doon sa huling example na ginagamit ko. Ganun pala yan, when you feel like, ito na ba to? Kukunin na pa ako ng Panginoon, napakaraming bagay sa buhay mo na mare-reflect mo. You begin to reflect about your life. No? Sabi ko nga when you contemplate about death, that's when you really begin to live your life. You will know what are the things that are more important in life. So akala ko kukunin ako ni Lord. Nakikita ko yung mga gamit sa loob ng kwarto ko. Sabi ko wala pala ako madadala dito sa mga bagay na to. No? Pagkatapos, ang isang ginawa ko nung may COVID ako, sabi nila, lahat ng pinagawa sa akin ginawa ko. Uminom ka ng linwa, nilaklak ko yung linwa. Magsuob ka. Alam niyo yung suob? So nagsusuob ako. You know, sabi, mas mainit, mas effective. No? So, ang ginawa ko, kinuha ko yung electric kettle. Sinaksa ko at dun ako nagganon. Habang kumukulo, sinisinghot ko. Sobrang init. Akala ko, yun ang ikakamatay ko. Sa sobrang init. Pero pagkatapos, talaga namang yung t-shirt ko pwede kong ipiga. Ganon. So, every time I change my shirt, of course, when I'm doing that, ang ginagamit ko yung mga pambahay ko. Amen? No? So habang nung papalit ako ng t-shirt, nakikita ko yung mga panglakad ko, yung mga medyo branded na shirt,
Hindi ko nagagamit. Naiipon lang. No? Hindi naman masyadong branded. Like Prada, Chanel, ano pa isa? Prada, Chanel, Gucci, LV, gano'n. But there were just gifts naman. No, regalo lang siya. No? Hindi ko naman alam kung totoo yun o hindi. Basta niregaluhan ako. Pero naisip ko, Diyos ko, kung makunin ako ni Lord, iiwan ko lang pala itong mga damit na itong kamamahal. Buti na lang, yung akin regalo lang. Yung iba, binibili. No? Wala pala talaga tayong magadala. And then, habang naka-quarantine po ako, yung brother ko, yung bunso, sabi, Kuya, para bumilis yung oras. Actually, yung dalawang brothers ko, takot na for me. No? Whenever they call, si Alfred, si Francis, Kuya, ano kailangan mo? Gagano niya. Si Alfred, kinukwento ng mga kaibigan niya. Kuya, anong kailangan mo? Papadala ko dyan. Ganon yung boses. No? Wala na. Yung oxygen, papadala ko dyan. Ganon yung boses. Yung pala, nagpipilit lang maging... Nung magaling na ho ako, kinukwento ng mga kaibigan niya, pagbaba ng telepono, hahagulgol. Takot na takot sila para sa akin. Biglang mag-iiyak daw si Alfred. No? Natatakot na siya. Kasi nga dahil sa naranasan ng family namin. No? So, ganun yung nangyari. So, yung bunso ko namang kapatid, sabi niya, Kuya, para bumilis yung oras, manood ka ng Netflix. Hindi ako marunong mga install, mga ganyan-ganyan. Sabi niya, papadala ko sa iyo yung Apple TV na gano'n. I-connect mo lang, tapos huwag ka mag-alala. Sabi niya, ako magbabayad. I-share ko yung account ko sa iyo. He said the magic words. Wala akong babayaran. Kaya sabi ko, sige, panoorin natin yan. No? So, nanood ho ako ng maraming pelikula. Ito yung parati kong sinishare. And 2 movies particularly struck me. First movie is Bucket List. Morgan Freeman and Jack Nicholson. Ito hong story nito, dalawang matanda na 80 plus years old na, parehas nagka-cancer. And they were given less than a month to live. At ang ginawa nila, tumakas sila ng ospital. Sabi nila, ay may mamamatay na rin lang tayo. Huwag tayong mamatay sa ospital. Mamatay tayong ginagawa pa natin yung mga bagay na hindi pa natin nagagawa. Ang isang ginawa nila, nag-skydiving silang dalawa sa edad nila. Tumalo ng eroplano na may parachute. Sino sa inyong gusto rin gawin yun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Ay, galing. Kala ko yung 2 lang si Raulo, may 6 pa pala dito. Hindi, joke lang. Kung gusto nyong gawin yan, sabi nga natin, YOLO. Ano yung YOLO? You only live once. Yung mga nagtaas ng kamay, huwag nyong hayaang hindi nyo magawa yan in your lifetime. Karirin nyo yan. No? Ako ang mga dream ko lang naman, makapag-tour sa Europe. Naku, yung mga medyo may edad ho dito, dapat nakakapag-travel kayo. No? Ay, Father, nakakatakot sumakay sa aeroplano. Eto, news for you. Super may takot ho ako sumakay ng aeroplano. But how can I see the world if I will not conquer my fear? Pagka ho nasa aeroplano ako, umalog lang ng konti, natataranta na ako, nanginginig na ho ako. Lord, Mama Mary. Pero kailangan ko i-conquer. If I want to see Fatima, if I want to see Lourdes, if I want to see. So sa mga magkakaedad ho dito, hanggat kaya nyo pa, mag-travel ho kayo. Para pag tinawag kayo ni Lord, alangan namang pag tinawag kayo, tatanungin, O anak, ang daki-laki ng mundong ginawa ko, saan ka nakapunta? Diyan ho sa Santa Lucia East Mall. Saan pa? Sa SM Masinag ho. Saan pa? Bumalik ko ako Santa Lucia. Nagpabalik-balik ka lang doon sa dalawang yon? Laki-laki ng mundo? Explore the world. Diba? Ngayon, alam nyo ba na kahit ang Jerusalem, open na pala ngayon? Yung aking kaibigan na si Father Ryan, isang assistant ko, umalis a month ago. Takot na takot ako. Sigurado ka ba, Father, aalis ka? Sabi naman, Father, okay naman daw doon eh. Ayun, nakapunta't nakabalik. Sabi niya, naku, Father, doon parang wala. Yun ang sabi niya. Anyway, no? Anyway, so yun, no? Ang isang gustong makita ng dalawang matanda doon sa movie is the pyramid in Egypt, no? Tapos habang ang ganda nung scene, habang nag-uusap sila, asa likod yung pyramid. Sabi ni Morgan Freeman kay Jack Nicholson, have you heard of this Egyptian story that when we die, si God daw sasalubungin tayo sa gate.
tatanungin tayong dalawang tanong before we can enter heaven na dapat masagot natin. Ha? Sabi ni Jack Nicholson, what are those two questions? First question is, have you found joy in your life? Sabi ni Jack Nicholson, of course. Mayaman siya dun nagagawa niya lahat ng gusto niya. So, what's the next question? I want to know if I can enter heaven. Sabi ni Morgan Freeman, oh, yes, you may have found joy in your life. But the next question is, has your life brought joy to others? Hindi siya nakasagot. Kasi in the movie, magkagalit sila nung only daughter niya. Kaya after that Egypt experience, ang una niyang ginawa, pinuntahan niya yung daughter niya. Nilunok niya yung pride niya para makapagkasundo dun sa kanyang kaisa-isang anak. Nung makita ko yun, natanong ko din sarili ko, have I found joy in my life? Masaya ba ako sa buhay ko? Ang isa sa parating tema ng mga homilies and talks ko is, hindi lahat ng nakangiti ay tunay na masaya. Sa estado nyo ngayon, ikaw mismo na nakaupo dyan, masaya ka ba? At by the way hindi ko pa nasasabi sa inyo, ako kung nasabi ni Marlon sa inyo. No? Pagka ako nagtatanong sa homily ko o sa recollection, huwag ko kayo magsisinungaling. Nako, ang nagsisinungaling ko sa aking, pag nagtanong ako at nagsinungaling, kinukuha ni Lord after 2 weeks. Kaya huwag kayo magsisinungaling pag ako yung nagtanong. Ha? Kaya ito ang tanong ko. Sa mga nandito ko, sino sa inyo ang sa punto ng buhay nyo ngayon, kaya nyong sabihin kayo ay masayang, masaya. Pag isa lang, huwag kang magtataas ng kamay. Ika'y masayang, masaya sa buhay mo ngayon. Taas ang kamay. Wala. Dapat nga ho yun, 4 Ginawa ko na nga lang 3 Kasi, ang hirap nun. Ang ikli ng buhay, tapos hindi ka pa masaya. Kaya nga one time, sabi sa akin ng isang minisahan ko sa paro, hanggang 11 tayo, di ba? Yung sabi mo sa akin? O ano ka? Sabi mo hanggang 11 tayo dito. Hindi ako Nag-welcome na po sila, Father. Sabi ko pa naman, maikli na lang ako dumaldal. Na bumalik yung gana ko, no? Ano kayo sinasabi ko? Nakalimutan ko tuloy. 53 na kasi ako. Ha? Dapat masaya tayo kasi minsan lang tayo mabubuhay sa mundo. Have you found joy in your life? Sabi nung isang minisahan ko, ay nako, Father. Sabi niyang ganyan. Wala ka asawa, ang lungkot ng buhay mo. Sabi sa akin. Sabi ko, huwag niyo na akong pakialaman, okay lang ho ako. At least kung may panahong malungkot ako, pwede kong sabihin, kasi wala akong asawa. May asawa ho kayo? Meron, Father. Nako. Ingat ho kayo. Bawal kang malungkot. Isipin mo, pag nalungkot ka, sasabihin ko sa'yo, oy, nalulungkot ako, wala akong asawa. Ikaw may asawa ka. Bakit nalulungkot ka pa? Sino may mga asawa dito? Diba? Sabi niya, wow, malungkot daw. Yun yung isa, no? So tanungin natin sarili, are we really happy sa mga napili natin sa buhay? Masaya ba tayo ngayon sa buhay natin? Pero hindi pala enough yun. Natanong ko din sarili ko, oo, masaya ako. Masaya ba yung mga taong nakapalibot sa akin? Masaya ba yung mga tao na parish priest nila ako? Masaya ba yung parents ko na anak nila ako? Masaya ba yung mga kapatid ko na kapatid nila ako? Kayo ho. No? Alam nyo, nung mawala yung 2 ate ko, na-realize ko, yung mga bagay na ayaw mo sa kanila, kahit pala yun, mamimiss mo pag wala na sila. Kaya ho, kung kasama nyo pa yung mga mahal nyo sa buhay, make new memories. Gumawa ho kayo ng mga bagong memories.
life is really short. No? So sana, no, tayo ay talagang nakita natin yung kasiyahan sa buhay at tayo ay source ng kasiyahan din sa iba. It's not enough that you are joyful. You should also be a source of joy. Di ba? Halimbawa ako, isang kwento lang ulit. Nung ang daddy ko ay chief accountant pa lang ng A. Saatchi & Saatchi, he was sent to New York for a seminar, for a 2-week seminar. So, ina-expect namin wala siya ng 2 linggo. So, nung umalis siya, nagulat kami, pati lalo mami ko. Abay, 5 days nasa bahay na. Sabi, 2 weeks. Sabi ng mami ko, anong ginagawa mo dito? Kala ko ba 2 weeks ka? Sabi ng daddy ko, 2 days lang pala yung seminar. Pagkatapos ng seminar, pinaribok ko, umuwi na ako. Sabi ng mami ko, ano ka ba? First time mo sa New York. Sana nag-enjoy ka na muna. You know what? I was only 8 years old then. Pero hindi ko na nakalimutan yung sagot ng daddy ko. Sabi ng mami ko, first time mo sa New York, sana nag-enjoy ka na muna. Sabi ng daddy ko, paano ko mag-enjoy? Hindi ko naman kayo kasama. Dapat ho ang sagot nyong lahat doon ganito. Uulitin ko, umayos kayo. Umayos kayo. Sabi ng mami ko, 2 weeks yun di ka pa naman nakapunta ng New York. Sana nag-enjoy ka na muna. Sabi ng daddy ko, paano naman ako mag-enjoy? Hindi ko naman kayo kasama. Ganun pala dapat ang tatay. Hindi nag-enjoy pag hindi kasama ang kanyang pamilya. Ang dami ko kayang kilang napakamawalang yang tatay na nag-enjoy nang hindi kasama ang kanyang pamilya. Dahil nagpamilya ka, your family should be your primary source of joy. At ikaw din dapat ang joy sa buhay nila. And second movie, last na po, ay Equalizer ni Denzel Washington. No? Sa simula ng movie, may sinabi si Mark Twain. Kilala niyo ba si Mark Twain? Sabi ni Mark Twain, the 2 most important days of your life are, first is the day you were born. Amen? If that is the first most important day of your life, what is the second? If the first is the day you were born, yung iba ang sagot, the day you die. No, there's something more important than that. The second most important day of your life is the day you find out why you were born. Nilalagnat ako ng 39.8, may COVID ako, tapos makikita mo yun. Sa totoo ho, nagkaroon ako ng what you call existential crisis. Wala man ako kausap di tinanong ko ang Diyos, sabi ko sa Kanya, magkalinawan tayo. Bakit nga ba binuhay mo pa ako? Mamamatay lang naman ako. Anong dahilan mo? Ang dami-dami ng tao sa buong mundo. Ba't sinama mo pa ako? Sabi ko sa Kanya. Tapos como mag-isa nga ako sa kwarto, nag-overthink na ako. Kung ano-ano nang pumasok sa isip ko to the point na parang masisira na ulo ko. Parang mababaliw na po ako. Kaya ko ito sinishare sa inyo para isipin nyo din, para mabaliw din kayo. Damay-damay na to. Oh. Kasi iniisip ko, anong year po tayo ngayon? 2024. Okay. May nabuhay ba nung 1924? May tao ba nung 1924? Yes. 1824. Yes. 1724. Yes. Nasaan na sila? Patay na. Kilala nyo sila? Hindi. Nabuhay ba sila? Paano nyo nalaman? Hindi nyo nga kilala. I don't know if you think that this will make sense. Bakit ko naiisip yon? Kung hindi magugunaw ang mundo, hindi pa babalik agad si Lord. Tuloy ang buhay. Amen? Dadating ang 2124. That's 100 years from now. Amen? Meron pa kayang may kakilala sa'yo? By 2124. What do you think? Tingin nyo? Wala na? Kung wala na, ito ako lang personal reflection ko lang to. Kung wala na, ano ngayong saysay mga pinagagagawa nyo? Lahat yan ginawa din nung nabuhay nung 1924, patay lang din.
Sige, sagutin niyo ko. Pag nasagot niyo ko, di mabuti. Kasi hanggang ngayon, di ko nasasagot eh. Ano ngayon saysay na mga pinagagagawa niyo at pinaggagagawa ko? Anong kinalaman nito sa 21-24? Patay lang tayong lahat. Oh. Di ba? O, asa na yung mga nabuhay noong 1924? Wala na. Sabi ko, Diyos ko, pag 21-24, may kakilala pa kaya kay Father Alan Samonte? Kaya ho noong 2022, nasa Assisi ako. Nakita ko doon si Carlo Acutis. Kilala niyo si Carlo Acutis? Siya ay 14-year-old boy na nagkaroon ng, ang araw-araw ho nagsisimba yon kahit 14 lang. Tapos ang kanyang favorite gawin is to gawin i-document yung mga Eucharistic miracles. But he died of leukemia at the age of 14. Nung nandun ho ako, he's already blessed Carlo Acutis. By April 27, next year, he will already become Saint Carlo Acutis. At nung nandun ho ako sa Assisi, nainggit ho ako kay Carlo Acutis. Bakit? Pagdating ng 21-24, kilala pa rin ba siya? Yes, as Saint Carlo Acutis. Pero 14 years old lang siya nabuhay. Yung iba sa atin, what? Aabuti ng 80, 90, so what? Hanggang kailan ka maaalala? Ito, 14 years old lang, but will be remembered forever. Yun ho yung nakakasira ng ulo ko. But the more I think about it, the more I ask the Lord, Lord, what is my purpose? Anong purpose? Ba't nilagay mo pa ako dito sa mundo? Because I realized, dahil si Lord ang naglagay sa akin sa mundo, lahat ng ginagawa ko that is not according to the Lord's purpose is just a waste of time, a waste of life, and a waste of energy. Dahil siyang naglagay sa akin sa mundo, lahat lang ng may kwenta ay yung mga bagay na ginagawa ko na ayon sa gusto ng Panginoon. May sense? Di ba? Mamamatay lang tayong lahat. No? Kaya ngayon yung hope ko na sana may sense naman itong mga pinagagagawa ko pagdating ng panahon. No? Kaya nga minsan pag dumadating sa akin the human side of me, pari ako pero tao lang. Di ba? Sabi ko nga sa inyo, graduate na ho ako ng business management. So yung mga kabatch ko ho, mga may-ari na ng kumpanya. No? The last time we met, last February, yung isa ho, may-ari ng lahat ng uri ng Armac tapes. Kung alam niyo yung Armac tapes, siya ho may-ari. Sa buong Pilipinas yun. Yung isa may-ari, part owner ng isang bar sa BGC na para makapunta ka, may membership fee na 2 million pesos. Yung isang classmate ko came in a Maserati. Yung isang classmate ko came in a very big Land Cruiser. Yung dalawa sa amin owns a big farm in Batangas. Nung tinitingnan ko sila, sabi ko, siguro kung hindi ako nagpare, kung anong meron sila, meron na rin ako. Perhaps even more. No? Tapos habang sinasabi ko yon, nasa isip ko yon, sabi ng isang classmate ko, alam mo, Father, sa ating 10, mukhang ikaw yung kontento at payapa sa buhay. Hindi niya alam, nasa isip ko, kung hindi ako nagpare, mas mayaman ako sa inyo. Well, anyway, nung pabalik na ako ng parokya, yun yung dalawang pinagnilayan ko. Sabi ko, if I did not become a priest, siguro kung anong meron sila, meron na rin ako, perhaps even more. But at the end of the day, that is not the question. Meron nga ako nung mga yon. But will I be as happy and contented with my life, knowing that I have found my purpose? Yun ho yung hindi mababayaran. No? Kaya ho, sa panghuli, that is my prayer and hope for all of us. Na sana, before the Lord calls us, makita natin yung purpose natin. Para, di ba, at least yung buhay na maikling meron tayo, pagbalik natin sa Kanya, masaya tayong babalik. Kasi nagawa natin yung purpose. Sabi nila, when you were born, you're crying, and the people around us are smiling. Amen? Di ba pag pinaganak ka, umiiyak ka? Yung mga tao nakapalibot, ba, anong pinanganak ako? Iyak ako ng iyak. Yung mga nakapalibot naman, tawa ng tawa. Napaka-pogi naman ng batang ito. Yun yung sinasabi sa akin. Ewan ko sa inyo. No? No? When you were born, you're crying, and the people around us are smiling.
Live your life in such a way that when you die, you are the one smiling and all of them are crying because you will be terribly missed by the people who love you. Amen? Amen. Salamat po sa inyong pakikinig.